Kain po tayo mga kasolid. Kain po. So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayo lahat? Ang episode natin ngayon, magluluto ako ng chicharon bulaklak plus crispy tenga ng baboy, yun, no? Grabe. Siyempre, isasalang na natin mga kasolid. Ay, init. Yan mga kasolid, ito na yung pinalambot kong chicharon bulaklak at yung tenga ng baboy. Lalagyan ko lang muna ng asin. Ang dami kanina tapos lumit na ngayon, no? Lagyan natin ng asin para mas malasa siya. Siyempre, after natin lagyan ng asin, isasalang ko na sa walang mantika. Yan. Papabayaan ko lang siya magmantikang mag-isa. Update ko kayo mamaya mga solid. Yan, pwede na siguro to. Set aside ko muna. Pero hindi pa natatapos dito to mga kasolid. Ise-second fry ko pa mamaya to. Tingnan mo, kahit hindi ko nilagyan ng mantika, lumabas yung mantika niya. Dadami pa mamaya to. Isusunod ko na yung tenga ng baboy. Yan, eh. Balikan natin mamaya mga kasolid. Yan, pwede na siguro to. Boy, sipa to. Pero ise-second fry din natin mamaya to. Papalamigin muna natin para mas lalo siyang maging crispy. Yun, no? Balikan namin kay mamaya mga solid pag magse-second fry na. Yun, no? Yun, after natin palamigin yung chicharon bulaklak, ise-second fry na natin mga solid. Yan, pwede na siguro to. Boy, sipat to. Sobrang napakalutong na nito mga kasolid. Tapos isusunod ko na rin yung tenga ng baboy. Yun, oh. Yan, okay na rin yung tenga ng baboy. Sobrang lutong na nito, parang chicharon na yung tenga, oh. Siyempre, ipe-plating ko lang to, tapos titirahin ko na to mga kasolid. So yun mga kasolid, dito na akin nilutong chicharon bulaklak plus crispy tenga ng baboy. Grabe, tulog na naman si Boy Sipan mga kasolid. Napagod siya sa school. Ako na naman mag-isang titira nito. Dahil na best ng pag-gain of cam, titirahin ko na talaga to. Yan, meron tayo. Napakalutong, oh. Tapos isasawsaw ko dito sa suka na may sibuyas, na may sili. Kain po tayo mga kasolid. Kanin.
Sobrang malambot sa loob, malutong sa labas. Tapos yung tenga ng baboy, oh. Kain po. Matong. Lagi akong tinutulugan ni Boy Sipat. Napakalambot. Yun know. Hop. Tapos napakalambot ng tenga ng baboy, oh. Sausaw natin sa suka na may sili. Napakarami sili nito, mga solid, oh. Kain po. Suka lang talagang katapat ng mga crispy natin, ha. Pakinggan nyo kung gano'n sa kalutong. Gano'n siya kalutong, mga solid. Tapos yung bandang ilalim, napakalambot. Yun, oh. Sausaw sa suka na may sili. Sabay subo. Malambot na malutong. Kanin. Tapos may bawang din dito. Pangontra. Hop. Sobrang lambot ng tenga. Sabot. Ay, solid na naman ang kinain ko ngayon, mga solid. Sana po nagustuhan nyo ang masayang episode ngayon. Ang chicharong bulaklak plus crispy tenga ng baboy. So paano, mga solid, hanggang dito na lang muna ang episode na to. Maraming salamat po sa panonood. God bless po.